Ay, bumagsak yan? Oo, yung... Yan. Yan. Paano naman na yun eh? Walang tao.
naman. Malas na.
Yan, bigla.
na. Ngayon mo lang
nila. Kapag mag... Hindi, namamay. Ikaw, wala.
Yun. Okay, ka lang ako. Oo. Matao. Patay na ako. Ito, na pala ako. Ah. Ano yan? Wala ka na hindi ka po. Ano? Sarap.
Hindi nga mag-video, mauna na ako. Wala rin ako.
Ano ba? Karayan din.
Budiga.
kuya.
Tuloy mo pareho ka lang sa hay. Yun ay sa galon.
Yo. Ano? What's the brain?
Si Wata.
La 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 la.